Hi guys! Ngayon i-discuss naman natin yung bill of materials ng ating Arclem USB code generator. So basically, what we need is a microtik. So any microtik na merong Wi-Fi. So pwede. So actually itong setup na to, pwede niyo siya actually i-implement sa current setup nyo. Kung kayo yung merong microtik na nagbibigay ng papel para sa code, so pwede niyo gamitin tong code generator ko saka implement nyo lang diretso. So mas smooth yung integration kasi via wifi tayo, so wala nang isasaksak dun sa code nyo. So pwede nyo ilagay sa kabilang tindahan, itong ganun. So next is kailangan natin ng Arclem na ESP controller. So ito, may code dito na ginawa ko. So each na ganito, sa akin niya lang actually pwedeng hindi po ako nagpo-provide ng code. So naka-set up kasi siya para sa hardware na to. So may license din. Pero free na yan siya pag bibili sa akin. So next is kailangan natin ng 20x4 LCD. And then sensya na may naggumagawa sa kabila. USB na DC to DC regulator. So convert na yung 12 volts to 5 volts. So ito yung magpa-power ng device natin. Kailangan natin ng 9 volt na plug para mas madaling isaksak dito yung adapter natin. So lagyan natin siya dyan. So nag-run siya sa 9 volts. Actually 12 volts. So kung medyo mas techy kayo, pwede nyo lagyan ng solar sa battery. So pwede rin yung ganun. Then is yung universal coin slot. Pwede rin yung piso gagamitin nyo, pero mas maganda pa rin yung universal. Kasi pwede 1, 5, 10. Next is yung button. So kahit anong button na gusto nyo gamitin. Take note, yung mga wire harness ko pala ay nakalagay na ganito. So para mas madali lang magtanggal saka mag-replace ng buttons. Then need natin ng dalawang 10K na resistor para po to siya sa pull-up resistors ng system. Then analog plug, tapos female header. Yan ang female header para mas madaling mag-connect. Then micro USB cable. So yung harness po is ito po yung forma ng harness, wire harness. So ito yung para sa LCD. So may pula lang siya na indicator na dito banda yung positive. Then ito naman para sa coin slot. Then ito yung nagawa nating USB na regulator. Tapos ito naman yung para sa buttons. So yan. So ito may na-ready akong setup na. Pansin niyo interconnected sa lahat. Yan para sa coin slot. Then sa controller. Then sa LCD. Tapos may wire tie papunta sa SP. So ginanito ko siya para at least
sa pag-configure nyo kasi ng device, meron akong ibibigay sa inyo na app na pwede nyo i-configure doon yung kung magkano yung per coin, saka ilang number of letters sa code or number, kung alphanumeric ba, pwede kayo makasetup doon ng profile ninyo ng MikroTik, saka kung ano yung lalabas dito na nakasulat. So, pwede nyo i-configure ng sarili nyo. So, pwede nyo i-customize. Then, kung papansin ninyo, gumagamit din ako ng itong headers. Ito sa inyo. Itong headers. Para mas malinis lang siya tingnan. So, yan. May headers. Ito yung sa wire harness. So, magbebenta rin ako ng ng mga parts nito. Kasi baka hindi enough sa inyo itong length ng wiring. So, pwede kayo mismo yung gagawa. So, test natin. So, ito natin lagay siya. Connect natin siya. Ito yung button. Tsaka natin yung close up. So, ito yung saksak natin sa power. Tapos meron tayong 12 volts na supply. So, yan. Initializing. So, ito pwede nyo itong mabago. Tapos pati yung nakalagay ito sa baba. So, kung maglulog tayo ng piso, tayo natin. Ayan, para sa 5 peso. Ayan, tapos i-press na natin yung button. Ito yung mag-generate siya ng code. Pero wala pa nakasetup ng MikroTik. So, hindi siya magre-reply. So, ayan, is para lang ma-demo ko sa inyo yung MikroTik. Ay, yung code generator. So, wireless siya. Pwede nyo yung ilagay sa kung hanggang saan kaya ng network niyo. Okay, thanks guys. Next video ko is ituturo ko kung paano gumawa ng harness para kung paano natin pagko-connect yung information. So next nun is yung figure ng MikroTik, tapos ng figure ng device, tapos yun, set up na lahat. Okay guys, thank you, and don't forget to like and subscribe. Thanks.